Ella, tira nga. What's good YouTube? It's your boy Pinuno. Ngayong gabi, 9:15 PM, pupunta na kami dun sa nakwento kong apartment, yung Ella 2, tungkol dun sa nangyari kay Ella, Mame, Herbert at Carla. Yung apat na yon mamaya makikita ninyo pagpunta namin. Nasa bahay pa kasi kami ngayon. Si Johnny may ginawa pang preparasyon para pang detect tsaka pantawag. Para pagdating namin doon, malalaman kaagad nung inihipan niya kung meron nga talagang entity na nakatira doon or kung gaano ka-evil yung entity na nakatira doon. So ngayon, babiyahe muna kami. Well, malapit lang naman yan, pwedeng lakarin kaso kasi pa-curfew na kaya magkokotse na kami. Nag-aabang na ngayon doon sa amin si Mame, si Ella, si Herbert at saka si Carla. Marami sa inyo yung nag-like ng video ko kaya talagang pinursige ko. Umabot tayo ng 2,700 likes. Tapos di naman ganun karami yung comments kasi sabi ko lang naman sa video, paki-like eh. So ngayon, konting biyahe lang pagpunta namin doon. Pakita ko sa inyo yung buong lugar. Tapos kung may makikita kayo, i-comment nyo lang. Tapos susubukan ni Johnny na kausapin yung entity na nakatira doon. Tapos i-video ko rin para mapanood ninyo. So kita-kits tayo rin. Andito na kami guys sa apartment nila Carla. Bawal kasing maingay. Ito yung sinasabi kong hagdanan. Yan. Ito yung sinasabi kong hagdanan dun sa kwento. Na paakit pa lang sila Ella. May nakita na siya agad. Ang mataas ang view. May hagdanan na part. Teka lang, kakat ko lang yung video ah. Ito yung view kapag paakit ka ng hagdan nila. Yan. Ito yung sinasabi ni Ella. Tapos ito yung apartment nila Bibe na hanggang ngayon wala pa rin nakatira. Wow! Diyan yung nakita niya. So ngayon ito yung apartment nila Carla. Masok tayo. Ba't pinatay? Ayan sila. Teka lang, patayin ko lang yung flash ng camera ko. Ayan si James. Ito yung bintana na sinasabi ko. Ayan, dyan nakita ni Ellen. Ito. Ayan, ito. Pakilala ko sa inyo. Si Carla, si Herbert, si Mame, at si Ella. Ito pala yung bintana na sinasabi ko. Tapos nandito sila. Baba kayo, baba. Si Craven, tsaka si Johnny. Sinisimulan na ni Johnny ikot-ikutin yung lugar para ma-detect niya. Ano, talaga nakapatay ilaw natin, Johnny? Oo, wait, papatay lang natin kasi mabubugaw. Pag may ilaw? Oo. So off ko muna ilaw ko. Oo. Sige, wait lang. Hindi, wala yan. Ayan, si Carla. Hindi tayo pwede may malakas na ilaw kasi sabi ni Johnny mabubugaw. Walang mangyari kay Carla. Kokomedyo. Sabi mo lang kung may nararamdaman ka lang. Kasi... Kung may nararamdaman ka. Dito. Dito. Parang kuryente? O init? Naiipit. Inipit? Saan? Hindi, parang... iniipit. Parang inipit siya, may sakit. Masakit? Hindi naman. Parang may Bukas mo lang. naiipit. Dito. Ayun, dito. Biglang nagpantay yung urong ha. Oh. Wala. Ito. Wala. Dito.
May pa rin. Takot ka ba? Ha? Natatakot si mainit? Carla, nag-iiba yung pattern ng hinga niya. Ano? Hindi eh. Parang Higit iba ka? eh. Pigit ka lang. Anong nararamdaman mo? Sige, pumikit ka, tapos sagutin mo rin yung mga itatanong ko sa'yo. Anong nararamdaman mo? Layo mo ito. Okay. Anong feel mo? Ano wala? Ano wala? Hindi na sumasagot. Bukod sa natatakot ka, ano pang paramdam mo? Wala. Nawala na. Wala. Pati yung init. Yung kanina parang ano, parang Wala na. Ano? Takot? Ayaw. Ayaw pumasok. Ayaw yung pumasok. Bubugaw lang. Sabi ko na. Nabugaw kasi marami yata tayo. Hindi, pagdating ko pa lang dito, wala akong naramdaman. Wala na? Wala. Parang, Alam na pupunta. Umalis Pero Ah. kanina pa wala. Di ba? yung napag-usapan pa lang natin sa bahay na pupunta tayo. Alam. Ano siya? Encanto? Di ba? Sabi ko sa Oo. ikan. Kapre nga. Oo, ganun. Hmm. Pero pag na, ano ko siyang, pag pumapasok siya, diretso siya dito. Pero ang bigat ng ano nila, hagdan. Nung sinarado ko yung pinto, Oo. sobrang bigat. Yung presensya. Mga nasa kabila lang siya, Johnny. Hindi siya lumalabas. O dyan, nasa ano nila bibe. Kaso kasi nakalaki. Tinan mo, buksan mo. Tinan mo. Hindi natin na... Naka- Ay, Raven nga. Ganun mo nga yung gawin mo. Ito si Craven. Kung ano yung mararamdaman mo. Sige, punta ka ron. Tapos tapat mo yung kamay mo sa pinto. Mautak, no? Naunahan tayo. Kanan. Yan. I-sandal mo rin sa pinto. Yan, sige lang. Ano mararamdaman mo? Si Ella tanungin mo, Johnny. Ay, oo nga pala. May medyo Bakit hindi si Ella tanungin mo? Eh, dito nga. Oh. Tatanungin ka lang naman eh. Hindi naman agad papasok yan. Hindi iyak yan. Hindi mapapasok eh. Palit tayo ng angle. Hindi man iyak yun. Pero guys, bago kausapin ni Johnny si Ella, pakita ko muna ulit sa inyo yung sinasabi kong hallway. Teka lang. Ito, yan. Dito, sandal mo lang kamay mo dito. Ito yung sinasabi ko, napakabigat ng aura kanina. Tapos pumigit ka. Kung meron kayo, Sige, tingnan natin. Kung ano Yan si Ella. mapipil mo dyan. Kung ano mapipil mo. Sa katawan mo, baka may sumasakit, Ang bumibigat. bigat na ito. Okay. Sabihin mo, baka mamaya wala ka na dyan, ha? uy, baka biglang bumagsak yan. Meron? Wala. Meron dyan. Sige, nakalalay lang naman ako kasi lang. Ano, gusto mo ba lumabas sa katawan? Ayoko. Ang bigat. Hirap lang may nga. Kalasin mo na Johnny. I-detect mo na lang dun. Paupuin mo. O sige. Papasukin mo na sa loob. Doon ka na sa bangko. Yan, mahirap ko rin nga. Tingnan mo, okay na? O, di ba? Ang bigat. May loko. Kalas Dito ka nga. agad yun, tapos
balik, ganun kagad. No? Kasi mahirap pag pinatagal natin. bagsak Papasok na yun. Nahirapan na siya humingi. Medyo miss na siya. Ayun o, bagsak na agad oh. Oh. So, ibig sabihin wala rito, nagtago. Nagtago. Dito sa teritoryo niya. Kaso di natin mabubuksan ito. Okay na, mamaya trespassing pa tayo. Nakalaki, wala oh. Pati nga bintana, sarado. Okay, may ganyan pala, kaya pala eh. Pag may mga sulok, tas madilim, mga taguan kasi. Oo yan oh, di ba? Yung talaga taguan Kung yung tagal mo yung ilaw mo, tingnan mo. Tas wala na. Yan, ganyan siya kadilim kapag walang ilaw. Oo. Ano nga Raquel? Tara nga, tara nga. Wala, okay ka lang? Ano, may tumatawag ba sa'yo? Wala naman. O, bakit? Ang sabi na Johnny. Pumapasok ba? Kung ano, may tubig ba? Kung ano siya. Palas. Yan na. Lagi mahirap anihin niya. Mahirap awatin niya. Ito yung sa mama mo eh. Oo nga. Ito sa mama mo. Relax ha, relax. Relax. Relax ha. Sa mga ilaw. Sa mga ilaw niya. Relax lang. Lumabas. Relax lang. Okay na? Ala, balik. Ala. Delikado talaga. Okay na yan. Magka-elas, sobrang bilis kumapit. Ala, tubig. Oh. Ala. Oh, tubig na. Ano lang yun, may kumakapit talaga sa kanya. Oo, ang bilis na eh. Mabilis. Mabilis yung ano, kapitan. Sandali lang oh. Ay, kaya nakaabang sa Okay na? Oo, nakabang lang lagi yan. Yun Yun yata yung ano eh. Dahan-dahan lang. Yung gabay niyan, Johnny. Ha? Lagi yun, di ba? Yung gabay Active niyan. talaga yun, active yung gabay yan. Oo. Okay Hindi yun yung nakatira dito, yung gabay niya yun. Lagi yan kahit sa bahay, ganyan Oo, kasi yan. yun yung protection niya. Yun na yun. Kaya ganun. Okay na yung paghinga mo? Okay na, sigurado ka. Okay na. Okay, stop muna natin. Medyo delikado sa gabay. Ayaw, masyadong Ayaw. siloso. Oh, hindi pwede, hindi papapasukan ng iba yun. Hindi pwede, siloso siya. Yun lang, yung gabay lang Pinakakita papasok kasi din. naman natin yun. Saka yung nandito, hindi natin makausap. So, yun muna guys. Putulin muna natin. Medyo delikado. Cut muna. Dahil may sakit sa puso. Mm. Kapag hindi talaga marunong magpabalik yung ano dito, talagang Wala na. mapapatay ito. Kung makakita kasi yan. Last option natin kay Craven. Bakit? Natatakot yan! Kanina nandiyan ako, tumawag ako, walang nakita gago. Na, ano lang yan, mag-isa ang puta. Ayaw niya patay yung ilaw. Na, bakla na lang ako, Johnny. Last option sana namin Wala, ayaw. si ano, Craven. So, ano tayo cancel? Si Craven sana last option natin eh. Oo, hindi pwede yung... Anong puto? Hindi ka lalakad, papakiramdaman mo lang. Ilang seconds lang. Ilang seconds lang. Malakad ka. 3 seconds lang yun eh. 10 seconds. Ah, 3 seconds lang, Chard. O, 3 lang. 3. 1, 2. 1, 2, 3. Oh, game. Kasi mga mailap siya, hindi siya pwedeng ano, saka takot siya eh. Isa pa yun. Oh, takot, siya. takot kay Johnny. Papunta pa lang, alam na agad eh. Meron sa akin yung isa eh, kaso nga lang biglang kumalas. Tumakbo. Kasi nakita mo yung hindi pantay, biglang pumapantay eh. So, dinedetect. Di ba nga sabi ni Carla, gumaan daw yung pakiramdam niya. Oo. Kanina na ano siya eh, para nasisikipan eh. Oh, ganun. Oh, Chard, dali, 3 seconds lang. 3 seconds lang. 3 seconds. Gago. Huwag kang matakot, nandito lang kami. Parang takot nga ako eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 30 seconds, 8. Pwede na yan. So, wala namang rito. No? Ano? Ano, Chard? Meron pero ayaw lumabas sa teritoryo niya eh. Nasa madilim lang yun, hindi yan nagaan sa duwanag. Sa madilim tsaka sa malamig. Yung init na itong kwarto nila eh. Ang init nga, kaya nga kulong na kulong siya dyan. Kung dito mo i-detect si Carla, biglang magsisisigaw yun. Mayari tayo sa may ang Oo, rinit. sigurado yan, matik yan. Pangit kung ano itong lugar. Yan, parang dapat So, yun, talaga guys. malawak. May nakikita kayo, wala akong i-edit dito, wala akong i-enhance na filter. Kung may makita at makita man kayo, i-comment nyo sa baba. Kasi ngayon dito, sa sitwasyon namin, wala eh. Wala talaga eh. Yung isa dapat na may sapi, sasapian kaso tumakbo. Wala, ayaw niya. So wala kami mapapala rito.
Sinasabi ni Ella sa second floor daw meron eh. Tingnan nga natin. Dito kami sa second floor. Ano meron? Carla? Hindi, ito. Si Craven? Craven, tara. Sama-sama tayong tatlo. Sama ka, Jem. Ito, sa taas. Ito kami sa second floor. Gawinahan nyo lang boses nyo. Marinig tayo nangyari. Ito yun. Sige mo kaya yung ilaw. Ito, butas ko yan. Tanggalin mo yung ilaw. Tanggal natin ilaw. Saan? Wala nga. Sinuha akong video niyan. Parang nakasilip eh. Ano, Lance? Sige, papatin ko lang yung ilaw ah. Dito lang, second floor lang. Ayan si Carla. Subukan lang kung may madedetect ka, Carla. Doon ako dyan. Subukan lang kung may madedetect ka. Pero no lights lang. Diyan sa ceiling. Tingnan mo, papunta rito. Saan ba na? Dito Dito. mabigat yung ano. O, sige, punta ka rin. Mabigat na. Pasensya. Kailangan mo dyan eh. Gusto rin ako totoo kong dito. Kita pala rito yung loob ng kwarto ah. Yan, sabihin mo lang sa akin kung may nakikita ka na. Wala eh. Sigurado kang wala? Wala talaga? Ayaw no, may ilaw. Ayaw. Pero kanina nung wala tayong ilaw, parang may humihila. Nung nagka-ilaw, biglang nawala. Akala liwang kami. Yan. Sumabit kayo madali sa akin. Ramdam nyo lang. Meron? Hindi ako sure. Naka-short? Hindi ako sure. Hindi ko sure. May May... buhag-hag yung buhok ng babae. Mhm. Yan lang yung nakita ko. So, may history kung ano na ito. Buhok na buhok na babae. Parang nagano. Hindi ka naman tinatawag. Hindi naman, parang gumanon lang, tapos nag-fade. Wala. Ngayon, pagpikit mo, nakikita mo ba siya? Kausapin mo. Wala. Umalis? Tayo matulog siya. Wala. Sige. Balik muna tayo sa lakas. Bakit mo na? Oo, bakit muna tayo. Sige. Mukha, ano lang eh. Hanggang dito lang. Pero yung buhok-buhok tapos pahaba yung mukha.
Buti nagpakita sa'yo. Masyado sila mailap. Yun lang. Yun, yung isang beses lang na yun. Oo. Ito yung pinanghawak ko. Yung kaliwa. Yung kaliwa. Yung sa kanan, wala talaga eh. Wala talaga. Hmm. Hindi, alalay lang kasi yun. Ano na? Alalay lang yung kanan niya kasi pinina. Kasi baka Ah. mamaya malakas yung matake bigla. Pumasok bigla. Oo, kaya binigyan ko ng depensa yun. Hmm. Itong kaliwa, wala. Walang karga yan. Di ba wala yan? Kanina? Oo, wala. Wala. Hindi niya hinipan. Hmm. Yung kanan lang inihipan mo. Oo. Ah. Ayan. Nasusuka si Ella. Kaya para lumabas yung mga negatibo niya. Pati yung taba. Lumabas Negatibong yung taba. Oo. Hey, baby. Tingnan natin mamaya. Tama. Suso ka. Hindi ka nga. Saan kanina yung pinatayo ka namin Di ba dyan? nakaganon ako? Huli mo naaalala nung nakatayo ka lang dyan? Nakatayo lang ako dito pero nasa loob ako. Nang kwarto na to? Ng kwarto. Nakikita mo. Ah. Nakikita mo ko. Oo, kung hindi nasa loob. Medium siya eh, kaya nag-astral talaga yung katawan. Kaya pala nung pag-upo niya rito, wala nang ano, di ba pag-upo niya dyan? Nakatingala, nakapikit na lang, tapos nakayoko. Tapos umiyak. Alam na ni James yun. Hmm. Yan na yun eh. Oo nga, nung pag-upo niya pa lang, yan na yun, sabi. Yan, sabi ni James. Maramdaman niya na rin siguro. Meron nga talaga. Mailap, no? I love you. Yan na no. Ano bang meron dito sa labas? Sumabog eh. Bubong lang naman ito eh. Hindi, wala ako. Nagkalas ako, boy. Wala ako. Alam na. Mapaparusahan kasi sila. Pero sa tingin natin, ngayon, hindi naman gagambahan ako. Kasi Wala na. nabilabog na sila. Sabi nga ni Carla, di ba, nung papunta pa lang daw tayo, wala na raw. Hindi na nila nararamdaman. Hindi ko matandaan. Lasing nga sa Baka naginuman sila kagabi. Ibang ano, espiritu ng alak yun. Parang espiritu ng alak. Hmm. Itong kwarto nila, Carla, para sa akin, maliwalas naman. Ito lang yung hallway lang. Siguro dahil nga madilim. Simula nung una. Okay dito sa kwarto nyo. Oo, wala. Naiiwan nga nila ako dito mag-isa eh. Yun lang ito, yung daanan pag madilim. No? Parang may mga nagpipiging na maligno eh. Pag ganyan kadilim eh. Di ba? Kasi bubulagain ka talaga rito eh. Pagbukas mo, paglabas mo. Ah. Tamo, nag-stop yung video ko mag-isa. Pero yun nga, pagbukas mo ng pinto, ganyan yung makikita mo. Tapos walang ilaw dyan. Di ba? Ayun, nadedetect nila dahil mga ano sila. Open yung kanilang door. Di ba? Dito nga, tingnan natin dito. Ano bang meron dito? Wala, bintana na. Nakalula, no? Magkakaroon ka na nga. Guys, gaya na nakikita nyo, nakabalik na kami ni Johnny sa bahay. Kanina, 9:15. Yung oras na. 10:05. Wala pa kaming isang oras, pero tapos na kaagad yung pag-ano ni Johnny, pag-detect dun sa Malit lang tayo. apartment nila Carla kasi maliit lang yung bahay. Kita nyo naman, di ba? Sobrang sikip, maski yung mga daanan. So, ang masasabi ko, opinion ko dun sa naging investigasyon namin nila Johnny. Narinig nyo naman sa video kanina na papunta pa lang kami, parang alam na nung nakatira doon na pupunta kami. Kasi napag-usapan lang namin yan dito kanina. Kasi kadarating lang din ni Johnny. Habang kumakain kami, napag-usapan namin na, oh, bakit hindi natin puntahan yung apartment nila Carla? Total, andi dito ka naman. Sabi ko sa mga subscribers ko, puntahan natin. Yun pa lang, kasama namin si Ella doon na kumakain. Tapos sabi ko kay Ella, sabihin kay Carla na pupunta kami. Minessage niya si Carla, pinaglinis ng bahay. So parang, yung palang na punto na yon, nalaman na kaagad nung nakatira na may pupunta para imbestigahan yung lugar nila Carla. So ang tendency, yung nakatira doon, nagtago na kaagad. Kagaya na napapansin nyo, yung sa kamay ni Carla. Nung una, di ba, sabi niya, ang bigat, may nararamdaman siya. Tapos na may inihip si Johnny, biglang kumalas, biglang nawala. Ang pinaka-solid lang na part doon, yung kay Ella. Kasi pinakapit ni Johnny doon sa pinto kung saan niya nakita yung malaking lalaki, di ba, yung nasa kwento ko sa inyo. Yung nasa kwento ko, narinig nyo naman yun. Yun, tapos nung pagpasok ni Ella sa loob ng kwarto, parang kalas na siya ron, parang kalakalahati na siya, hindi niya na alam yung nangyayari. Kaya sabi niya sa video, di ba, paano ako napunta rito? Di ba kanina nasa labas lang ako? Paano ako nakaupo dyan? Yung sabihin nun, may pumasok na. Pero, hindi tayo sigurado kung yung pumasok doon, yung nakatira doon. Kasi nga, gaya rin ang lagi kong sinasabi sa inyo, yung gabay ni Ella, prinsipe ng mga engkanto. Sobrang seloso nun. Ayaw na may ibang gagalaw kay Ella o magpapapasok sa loob ni Ella. So, ang tendency niyan,
iiyak ng iiyak si Ella para itigil ni Johnny yung pagpapapasok sa kanya. Di ba kita nyo, pinakalas agad ni Johnny. Kung hindi marunong yung nagkakalas nun, dire-diretso yung iyak na ni Ella hanggang sa himatayin yun. Buti, pinakalas ko na rin kay Johnny. Buti rin, mabilis na nakalas ni Johnny. So, yun yung nakikita kong, yun yung naobserbahan ko sa ginawa naming pag ano ni Johnny, pag-imbestiga dun sa lugar. Ikaw, ano masasabi mo, Johnny? Wala, ano lang yan. Kumbaga, hindi ganun kalakas yung espiritu na nakatira doon. Isa pa yun, isa pa yun. Resident spirit lang yun. Malakas siya siguro magpakita sa may mga third eye. Oh, sa mga walang alam din. Yung may walang alam. Pero pagdating na dun sa may alam na, Alam nila, tiklop. alam nila masasaktan sila. Tsaka yung sabi mo kanina nga, kasi suot nito ni Jaden, yan, suot niya kanina yung San Benito na binigay ko. Ang sabi ni Johnny, matik daw yon. Alam niyang mapaparusahan siya, kaya umalis ka agad siya ron. Ayaw nilang masaktan. Paano pa kaya pag si Johnny na yung Siyempre, pag Harap-harapan. pag pahirapan na yon, wala tayong magagawa. wala yun ba? Sabi nga ni Johnny kanina, takot sumabog. Oh, yun. Kung ano nun. Takot talaga silang, alam na nila kasi mangyayari talaga. Oh, ikaw, Ninuno, anong masasabi mo doon sa pinuntahan natin? Ay, pati ako yun, ano. Pagdating pa lang pagpasok pa lang ng kwarto, wala na. Pagbukas pa lang ng pinto, maaliwalas Maaliwalas, yung buo eh. Tapos dumiretso ako dun sa bintana, wala din. Oo nga, nasa video ko rin yun, solo si Ninuno doon kahit nung patay ilaw. Kasi dun mo unang papakiramdaman kung dun ba gumagala. Meron dun sa malalayo, lalo na may malapit kasing school dun. San Agustin. Oo, dun yung ano. Tapos medyo mabigat yung sa loob ng CR Oh, nila. kung saan nga malamig. Mm. Kung saan malamig doon sila nagstay. Tapos yun nung si ate na yung ano. Ngayon. Mati kasi yun eh. Oo, lagi yan kay Ella. Iiyak at iiyak yun. Oo, Hanggang kasi sa tigilan. matindi yung ano nun, yung Gabay. nun, talagang sobrang silosa nun. Diba natatandaan nyo, sa office din, sila hindi siya rito. Dito rin. Oh, pero matagal yun, hindi kagaya ng doon, isang pitik lang, di ba? Kumalas agad. Oh. Pero ang mahirap dun, sila. Paano Yung maiiwan. pagtapos, Yun ang kinakatakot ko, Johnny. Anong mangyayari ngayon kila Carla pag-iwan. pag alis natin doon? Either na matakot o hindi na magpakita, dalawa lang yan. Okay. Hindi magpakita, pangalawa, either na manggambala. Manggambala. So bukas natin malalaman kila Carla, itatanong din natin kay Ella kung kumusta yung pagtulog nila ron. I-update namin kayo nila Johnny, Ninuno, para alam nyo. So guys, hanggang dito na lang muna. Salamat sa lahat ng mga nanood. Ang next natin iimbestigahan, yung condo nila Craven. Abangan nyo yung kwento ko, baka mamaya or bukas ng umaga i-upload ko tungkol sa condo nila Craven. Alam ko nabanggit ko na yun sa isa sa mga live ko. Pero abangan nyo pa rin. So kita-kits tayo rin.